tayo konti. Kapit tayo. Kapit tayo konti. Lalim naman pala dito, putang ina. Tayo na tatabihan. Walang tatabihan. God damn it. Tayo konti. Yeah. Yun ang hindi maganda kay Osmo. Wait lang, concentrate muna tayo sa pag mamaneho bago tayo magsasalita. Magkano tayo? Sexy po, my God. Think about that. Okay, nandito na tayo sa Molino something. Kalimutan ko na kung ano tawag dito. Pero lalabas tayo rito, SM Molino. Ito yung ano, yung famous na tulay ng Molino, nandito yun. Dadaanan natin yun. Tingnan natin kung anong ganun, parang hindi maganda fit nung helmet ko. Hala, traffic. Ano meron?
uso talaga tong visor na to. Lights na. Yan na. Mukhang okay naman. Pero kaso hindi ko pa alam kung ano na pag-uusapan natin, di ba? Concentrate muna tayo sa pag-uwi. Mamaya na tayo magkwentuhan ng konti. Medyo titigil muna ako. In the twilight zone. Tanan. Lapo. I'm gonna take you to the twilight zone. Yan na. Andito na tayo ulit sa Molino something. Kakanan tayo dun sa may kanto para labas tayo ng Salitran. Sa Lawag ba to? Salitran. O baliktad. Basta either way, lalabas tayo sa isang sal. Sa Lawag o Salitran. Tapos lalabas tayo ng Aguinaldo Highway na yon. Pwede naman tayo dumiretso dito Paliparan, pero kasi madilim na eh. Di ako kampante sa lugar na yan eh. Grabe yung ano dyan eh. Yung dilim ba. Tapos medyo di pa maano yung kalye. Diba? Kagaya nung Kupal, diba? Dire-diretso lang. Anyway. It's okay. Ano yata si Pat? That's mo. Yun na nga. Ngayon Papanano. Putik. Yan, Aguinaldo Highway na to. Ano na to? Direksyon ng Tagaytay. Sarap ang motor talaga. Diyos ko. Ano to eh? Stress relief? Oo, totoo. Kahit sabihin nilang hindi totoo ang throttle therapy. Para sa akin, tangin na stress relief to pagkagaling mo sa trabaho. Yun, yung ilang ano ka sa trabaho,
Kahit anong sabihin natin, stress relief to. Parang sinisinok yung motor ko ah. Yun oh, diba? Watch it. Sarap, diba? Oh. Alam mo yun? Pero syempre, kailangan mo pa rin ang tawag dyan, being cautious, iba pa rin yun. Kasi kaysa yung ano ka, yung bigla-bigla ang ano, yung harurot ka na harurot. Iba pa rin yun. Parang spongy yung ano ko, preno. Ayan. Jones. Yeah. Ano na to, pa-Walter naman to. So, dire-diretso na tayo nito. I hope. Kasi nakaiwas. Tanga na, stop na naman. Trip. Nice. Walang yun oh, even Joko hindi niya sumagot eh, nag-aaya mag-tambay pero hindi naman sumagot. Upal, di ba? Yung mga taong natin ipilit. Hindi tayo sabihang kamoti. Malambot.
Anyway, para uwi na tayo. Sana ganito na takbuhan para medyo mabilis-bilis tayo makauwi. Yun na nga, ayan, pauwi na tayo. Galing tayo ng work, ngayon uuwi na tayo kasi rest day tayo ng Thursday, Friday. Tapos ang balik na natin Saturday ng gabi ulit. So, ngayon na nga, para meron tayo pahinga ng onte. Tomorrow's, maglalaba ako bukas. Ako na maglaba. Big bikers, hindi, ano lang yan, isang 200, isang 390 yata, o parehong 250. Nauna ko na kasi buntot ng buntot, naiilang ako. Hindi naman mananalo sa akin itong dalawang to sa unahan. I've been take the chance, baby. Barbie, let's go party. Ay siya, parang siya on the table. Sugbo, Batangas. Oh, Broom. Putang ina, maulan dito, shit. Ay, sorry.
Your last. Ish, puro malalaki. Opo, yeah. Scary din talaga yung ano eh, no? Kaya kahit ang kotse dala mo, scary ang ganyan eh. Malalaking sasakyan mga truck. Something's coming along and it's anyway, nawala na yung talking ek-ek natin kasi talagang hindi talaga ako sanay. May masasanay din siguro ako ng nagsasalita habang nagmamaneho. Baka hindi natin masabi, di ba? Kasi dami kasi nagsasabi. Bakit dito ako nagsasalita? Tsaka nakakasawa na daw yung yung puro lang POV na sounds. Sabi ko, nandun yung ko kasi, yung channel. Ayun yung mga sockmate ko, doon naka-focus yung mga yun. Yung tunog ng tambucho. Yung ugong ng makina. Tama ba? Oo, doon naka-focus yung ko kasi, yung doon siya nasimulan eh. Kasi nga hindi ako sanay do ito tatry kaya nga ako kumuha ng mic para matry kung paano mag kwento-kwento habang nagmamaneho, di ba? Na-try natin kung magagawa ba natin o hindi, di ba? Testing. Sana maaga tayo makauwi kasi gusto kong magpahinga. No, tagal-tagal ko nang nakaganito. Wala pa akong video ng flyby ko. Alam mo yan, yung motor ko na wang ganun. Wang ang puta kaya para ganun eh. Anyway, yun nga eh. Tatry ko nga, minsan maghanap ako ng isang space na maluwang tas para pwede ako mag-mount ng camera para makakuha ako ng flyby, diba? Or unless meron akong kasama, diba? Try natin. Shit, basa. Pogi nating bag, mababasa. Kung meron bang town proper, meron din. Town improper, de joke lang. Corny, no? Dad joke. That's a dad joke. Ito, masarap siya Tagaytay. Ayoko dyan, madilim dyan eh. Eko, my hometown. Akala mo hometown eh. Maka hometown, akala mo di bagay. Hindi, native na ako kasi may ilang taon na ako rito. Ano na ngayon? 2025. Ano pa ako dito? 2010, 2011, di ba? So, considered citizen ka na nun kasi I'm a citizen.
si baby. Diba? Natingala ba yung ano ko? Tingala yata yung headlight ko kaya sila nailaw. Romantic Bobby. Yes. Baka kala mo tibay na ito, no? Tibay ni Osmo, ha? Hindi pa siya nagpapapalit ng battery, oh. Well, tingnan natin kung makarating tayo sa ating destinasyon kung gugustuhin niya ba ng bagong battery or no. Diba? So kaya yung low light nito, may nakikita kaya to? Dito panalo si Ace Pro eh. Low light eh, mga ganitong sitwasyon eh. Oh. Yung headlight mo lang yung ano. Tingnan natin. Anong kailangan ko baklasin tong helmet ko para mapabanguhan ng pahuna. Tapos nagdadaldal ka pa ngayon, so talsiklaway ka kaya lalo mabaho. Nalang bumaho kasi talsiklaway ang potragis. Kaya nagtutoothbrush naman ako. So makakapahinga na tayo. Tomorrow makakapaglaba na tayo. Makakanood na ako ng anime. Pahinga na yung utak ko. Tayo na sermonan ako kanina eh. Bad trip. Pareho silang. Yung issue nila pareho. Escalation naman talaga. Ewan ko bakit sinita pa ang putek. Diba? Ba? Ewan ko ba? Parehong kagaguhan yung ano eh.
basa na naman dito.